Ako Bicol. Sinda, kita, ika, ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano dahilan ta sinda, kita, ika, ako, Bicol. Ngunyan, uyan sa indong magakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Kumusta po? Ano na lamang kita? Ako Bicol program na po ini. Higaran sendong amigo sa radyo Al Armario. Tirang Sabado na kitang nag-replay kan karantahan. May tada pa nga nito. May tada pa sa adult category ano? Jerome. Sa kaso resulta. Anyway, kung makabulo-bulo kita at yan, i-replay tagiraray. Pero paramihan trans. Diretso kita digyo sa programa. Siyempre, ang mga pagiribat ang radio stations, baka naka-hook up man giraray sinda. Digdi, DCGB po ini, sa Albay, sa Legazpi City. Yan sa Sorsogon, yaon man ang OKFM. Kumusta ka mo dyan mga pagiriba sa Sorsogon? Yan sa Camarines Sur area. Yan sa radyo natin. Pero 11 o'clock pa yata ang programa ni Joey dyan sa Ako Bicol. Sa radyo natin sa Iriga. O, siyempre, uncovered ka yan, Cam Sur area. And of course, sa Cam Norte, mga kapatid natin yan sa Camarines Norte. Sa OKFM Daet. Magandang umaga po sa inyo dyan. Eh, di ba pang mga radio stations dyan sa Masbate, dyan sa Catanduanes. Welcome po digdi sa programa. Siyempre, anak ko, Bicol. May eleksyon kita eh. Diretso ang mga ayuda. Diretso ang mga programa. Sabi nga ni ka, nadangog ko digdi sa Legazpi City. Ang kaipuhan ngaya digdi sa Legazpi. Ang kaipuhan programa, bako drama. Ay, sa itong nadangog ko Ang kaipuhan tangaya digdi sa Legazpi, bako programa, bako drama. Nga may mga drama na dyan. Anyway, tabi, diretso ang mga bigigibo ka na ko Bicol. Sabi tanga ni maski bako eleksyon. Pero ngunyan, siyempre, dahil taman masasabi na daing politika ta, eleksyon na baga. Maging practical kita sa sitwasyon. Ako untang katotohanan, nangunyan panahonan in politika.
Pero padagos po ang mga payout na pigigibos o akap. Gari luway-luway na bagang nagdadalagan so akap ta ang monitoring ta may mga payout na po na pagigibo ang DSWD. So mga tupad, diretso ang tupad. Natutupad pa rin ang mga Akunin ba counting tulong dyan sa ating mga kabarangay. At least dit na Tigiri kantidad baga ining tupad nakakatabang-tabang naman sa pagkabuhay ta. Dan importante sa buhay tango niyan may hanap buhay. Ano nang kaugmaan ko So kapos-kapos sa hanap buhay naman ka sa akap. Mahiwason Kada ko lang mga pigigibong niya ka nagubikol. Yan ang mga educational assistance. baon Doro-diretso man giraray. Pati nga ni Boreal. Pati nga ni Boreal John. Niluto na Diyan sa mga barangay ngunyan, agresibo ang pagtabang ka na kubikol sa mga Boreal assistance. Pwede na nga nilista dyan sa mga magagadanon. Pwede na nilista dyan sa mga magagadanon. Ito may ayuda. Anyway, tabi. Basta ang nakubikol, diretso sana. Kung kay po nindo kay mga dyan sa mga okasyon nindo. Kung kay po nindo kay mga tent. Yan yun. Nakulonon mo yan dyan ang mga tent. bata Lalo si Christopher Kitoko. Si Christopher Kitoko na aspirante man para congressman digdi sa 2nd District ng Albay. Siyempre konektado sa ako Bicol. Ano nang kaugmaan Grabe ang mga tent ngunyan. Nabi ko pasubli dyan sa mga barangay. mahiwason Kung ano-anong mga okasyon. Sa kong itinanong By the way, happy fiesta sa mga taga Garo, dispiras mo niyan sa Agna. Diyan sa sitio Agna, kan barangay Humapon. Hindi ako nasala, Garo, dispiras mo niyan. Sinapot na Tapos ano pan mga lugar na may fiesta ngunyan na Oktubre. O diyan sa Tula-Tula, diyan sa Tula-Tula, naagyan ko, may mga tent naman diyan. Ang mga tent man diyan, APG. Alfredo Pido Garbin Jr. Tapos may Islas John. APG John, Islas, Hisyam Ismail. Yun eh. Ano nga ano nga tent John? Nailing ko dyan sa Tula-Tula. APG Alfredo Pido Garbin. Dahil pa mang Islas. Hisyam Ismail. Tan pig-endorse baga ni ni Congressman Garbin na masalida sa iya o nagsalida sa iya as aspirante for mayor sa Legazpi si Siam Ismail. Pero bako karaw John ara mo bata nakulao na bintahi baga naan ako Bicol ngunyan Tigiri paro kumpirmi makusog sa tuyang presidente. Si Congressman Saldi Kubaga, yung chairman kan Committee on Appropriation. Yan pa dyan, kasurog niya si Congressman Joey Salceda. Kaya siyempre, ang mga budget kayan, matabao ang national government, nag-aagi sa inda. Bintahi bagang dakula na yaon sa kusina an sa tuyang duang representante. Sinapot Tulungan ita si Congressman Attorney Jill Bungalon baga as Vice Chairman kan Committee on Appropriation. Kaya ang mensaheng bigataram ninda sa mga tiripon-tipon John. Samantalahon ang pagkakataon. Samantalahon ang pagkakataon na ini na nasa puder pa ang presidente Ferdinand Bongbong Marcos dangan kumbaga makusog mo niyan ang connection ta dahil kay Congressman Saldico akunin and Congressman Joey Salceda. Puwerta mong Samantalahon ang pagkakataon yon dai pagkontrahon kumpirmi
Iyo yan, samantalang ta pagkakataon, day pagparakontrahon. Ano bagay, pagparakontra man. Ikaw mo magparakontra. Kitang mga Bicolano, Maiwas iyon mas priority kaya. Siyempre mas dakula ang magiging pakinabang tang mga Bicolano. tabaon. Kung papabilon ta sana ang mga programa, mga project na gustong mangyari Niluto kan national government, lalong-lalo na sa paagi ka na Bicol. sinapot na mo Pagkapaliwanag tabaga ni John paulit-ulit na kunbaga samantalang tayo ni ugaring makusog ang bulos John, makusog ang bulos sa tubo, taan tubo tangon yan, halay sa Malacanang, halay sa Kongreso, makusugon John ang bulos pasiring digdi sa Bicol. Dahil tapag para kontrahon niyan, dahil tapag para barahon, sumabay ka nangon yan sa sulog hanggang 2028 John. Tapag 2028 baga, eleksyon na naman. Malay takon sisay naman ang mga magiging bagong presidente. Maray kon maging makusog lamang gayaray sa mga Bicolano tang politiko sa magiging bagong presidente pag-abot kan 2028. Kaya samantalang tayo habang makusog ang bulos, dahi tapag kontrahon, dahi tapag sulaton. Kaya aram mo John, ako saludo ako sa ibang aning kapitan digdi sa Legazpi ngunyan araman ko. Saludo ako ngunyan John so iba dang kapitan John naglipat na. Naglipat na John. Mas marayan. Mas marayan John nata magpara kontra ka ngunyan sa sulog. Dahil mo pagkontrahon John ang sulog. Dahil mo pagsulaton. Mas maraining desisyon ka ibang kapitan na naglipat na. O ang kung sabihin ka yan, dahil pag-iisip ninda, so personal nindang susayang personal, dahil ninda pag-iisip so personal, kundi ang magiging pakinabang kan sa indang nasasakupan na barangay. Kaya saludo kita sa ibang kapitan na nagbalyo na ninkudal. Tangan na John. Bako sana so personal nila dapat isipon, kundi so pakinabang kan kadaklan. Grabe mga pakinabang mo niya kan kadaklan. Imagine mo dyan sa mga barangay, sisi nagkirinabang kan Tupad, yan na nabanggit ka Subago, so AKAP, so education assistance, pati Boreal. O kung di man dyan ang connection kan ako Bicol sa national, siguro iguamang kitang ma-receive, kundi limitado. Kundi ko niya makusugan bulos yun. Makusugan bulos. Kaya samantalahon tayan. Ito tabi. Imagine mo sa Disyembre, may schedule na baga si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Madigdi pati yun. Tapi organisar ka na Bicol ngunyan. Sa first week kan December, madigdi tabi sa Bicol, madigdi sa Albay. Si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos para sa Bagong Pilipinas Caravan. Grabe ang preparasyon ko niya ka na Bicol. Gibo niya dyan sa Bicol University. Pati so gabos na mga ahensya si gobyerno, nagre-ready ngunyan dyan. Nagre-ready na sindaki tent. Nag-ready na sinda John ki kanya-kanyang tent yan dyan sa Bicol University compound para sa gigibon na Bagong Pilipinas Caravan with President Ferdinand Bongbong Marcos. Ako Bicol na nag-organize kaya. Aram-aram yan ni Ate Sally. Si Ate Sally. Ano daw? Ate Sally, madigdi ka tabi? Takunday ka madigdi, i-replate na uning karantahan. Tamay natatada pa yun yung mga sobra kayo 30 minutos. 30. Ate siya. Pigtry mo si Kong Jill tabi o kaya si Kong Pido na mapudan tata. Kung available sa dua. Kung may oras, takon da i-replate tayo ng karantahan tangani na makumpleto ta so karantahan baga duman sa naga.
May nag-text pati sa ko. Ha? Si Peter pating insisa, nag-text sa kuya. Padi, an magkukontra bako sinda na bako sinda na magkabiyaya, abo sinda na magkabiyaya ang tabo. Abo sinda na na nag-ugma ang tawo sa pigtatao sa inda. Tama. Sakto tabi pading Peter na insisa. Kan pag-iri Ang nagkukontra, abo ninda na mag-ugma ang tawo. Abo ninda na magkinabang ang tawo. Ang gusto gayod, sinda sana magkinabang. Pira de los Buenos pa de. Pira de los Buenos. Tara mo, ani ba pa de? May mga personal man iyan na rason. Taman iyan mababasol ta. May mga personal man sindang rason. Pero kung minsan baga pa de, ang personal na rason, kaya mong i-sakripisyo. Halimbawa ako pa de, amiguhunon taka. Amiguhunon taka pa de. Grabe ang personal tang pag-ibanan. Pero nahiling kong sutawo, masasakripisyo kon ipagkapadagos ta ang personal tang pag-ibanan dahil sa personal tang relasyon. Kung ang tao na ang nag-aagrangay, hindi tabaga pa ni isakripisyo ang personalan tabako. Walang alang sa indo mga tugang, ang samuyang relasyon, pwede ming isakripisyo alang-alang sa tao. Kaya mga tugang, ako tabi ang sendong kapitan na sana masabutan nindo ang sakuyang panindugan na kaipuan ta ng maglukso sa kudal. Survival na ini. ano nang kaugma Ano ba ni? Ano panig Peter? Tama no? sa lagwer Survival na ini. Malulunod na sa tuyang barko. patag na sa Kaya malukso na kita mga tugang. Masasabutan nindo gayud ako. Nakaipuhan kita gabos makasalbar. Ruluksuhan na kita. naniya Ay hindi. Bata, madigid na si Ate Sally. Madigdi. I-replay ko ta so karantahan to. Ubus ko ta ito. 37 minutes pa dyan natada, Jerome. Madigid na si Ate Sally. Taon-taon doon ta si Ate Sally. Na baka may mga importanteng announcement si Ate Sally. Mabibitin iyan na karantahan na. Bata, so iba talaga, John. Pigalat so flow baga kan karantahan. Gani baga so drama na series na drama. So, ano po kan? Episode 1. Episode 2. Episode 3. Araw kan? Talagang may mga may mga listeners man kita na dako nga na kung na-encounter John, mga matibayon nga so nagkanta nga, aling nga sa Sursugon, aling nga sa Masbate, sige so nang gana duman, niya ko, alata na sa nindo kung siya so nang gana. Nabitin nga kami kan Sabado. Bata nga so, albay, matibayon man nga so, albay. Kinapa so, makanta Jerome na dahil na dangog. Tulo pa gayod. Tapos result na 30 minutes plus iyan. Kundi ano daw i-replay ta? Pilit ta putulon iyan pag nabot si Ate Sally. I-replay ta daw. Tapang pigaalata si Ate Sally, i-replay ta daw tabi Jerome. Putulon ta na lang pag abot ni Ate Sally ta kung may importante siyang announcement. Tiyo? Sige. Nagkauyon kita kaan. Yan na. Ayan na si Ate Sally. I-replay mo na ko ta so kanta. Habang bigaalat na ka, Lipstick na lang at wala ako. Ate Sally, interview na nga si Ate Sally. Taaram ko, may mga importante ining, may mga importante ining ginibungo niya na si Mana. Batabi yung nagka-hospital, ang amiga ko, yung nagka-hospital pressure sa trabaho. Kumusta ka na? Ayos ka na? Okay naman. Good morning po. Good morning sa... Ipagal ka pa pati. galing ako kay Paparod sa Radyo Oragon. Good morning po sa lahat ng mga nagadangog sa indang mga harong asin sa Facebook Live.
Madali ako to Naghihingal ka. nakaano ako sa imo. Nakatuto ka. Naka-monitor. Si Sian Rever mo, si Kong Lee. Si Kong Lee po, naka-monitor kami. Ah. Actually, nagka-overtime kami kay Papa Rod. Nagkakarawan kami. Oh, di ba kung silon magkayang kaoron si Oo. Parod? Napag-usapan mi kung sa inyo na ko. So, talent niya. Talent? Oo, talent niya di ba, mag-voice. Oh. Naga-DJ baga siya. Oh, ang boses ba ni Ron? Asset Oo. niya man talaga yan. Nakuha niya da sa aso. Madalas ka mong nagdadangog digdi sa Radyo Uragon. Oo. This is Ron Perez. Nakuha niya da Tito Al sa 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 aso, Sa sa aso? ayam. Oh. Oo, nag-start daw siya ng awu. Duman na discovery. Doon na-discover. Alam. Oh, saan ka man? Isipon ko man daw. Ay, kuya, na-discovery ko man natin sa lian boses ko sa dagat. Sa dagat. Oh, habang nagdadagat ba kami kato. So, pangke. Sige man, ang kuro kanta ko kahit kan sa mga, ayan man agad mga Bing Rodrigo na yan. So, halata ang lungkot sa iyong mga mata. Ayun pala yun. Kahit di mo sabihin, aking nadarama ang paglayo niya'y huwag mong ipagdamdam, mabuti nga't nalaman siya'y salawahan. O habang nagsasagwan, Yun. habang nagsasagwan Sagwan. ako, Ito ang pagkakanta mo. Ah. Duman mo na-discover. Duman ko na-discover so, busis ko, marayman. Oh. Oh, tapos nag-apply ako sa, nagdaman ako kan kaklase kong, kung ano ko nakalawag sa radyo. Opo. Hinagdaman ako ng klase ko. Si Dayan ng Iskila, taga dyan sa barangay Porto. Madyan nga kita sa sarong istasyon. Ma-student reporter nga kita. Ano man niya kung student reporter na yan? Basta nga yan, duman ka nga yan. Tapos si Dante Maravillas ka ito ba? Opo. Ayun, nagka-discover kang boses ko. Dakol kami, mga taga-bio so iba. Kami, Divine. Mga 20 kid kami, nag-apply na student reporter. Kaya, pig-pa-script ba kami? Kaya, what? Wo, araw ka. Kan suboses ko na record mi na, sabi ni Dante Maravillas, Nay, taga-sign ka noy, marayang boses mo Niya ko, sir, taga-maslog po ako. Taga-maslog ka pala. Ako ngayon, taga-Mariawa. Magdigdig kayo sa ko pag may oras ka sa pagklase. No, iyo bigibo ko ate sa dumang Doon ka na-discover sa boses mo. Tapos ang drama ba ka nakato? Drama May ni drama. Staccato. Oo. So, karinderiya ni Aling Silya. Mm-mm. Ang kalaban digdi so kaldi-kaldero kawakawali ni News Director Mar nila. Magkalaban itong drama. Ako ang saro sa dramatista naman natin sali. Talaga? Tulo ang boses ko. Ano boses mo duman? Ako, si Malugang. Tapos? Pwede ako magbakla. Ako, si Pasipi ka pala fine. Tapos ang boses ko natural. Duman, na-discover Naman pala yun. So, doon nag-start sa career mo sa duman na. Makamiss man baga Tito Alang mga drama-drama sa radyo, Dramatista ko kayo ito. Oo. Kailan daw yan mabalik? Nagi ako katong so... Pag Sunday baga? Kumbaga, sa Holy Week. So, dramang pamahal na araw. Sinakolo ba yun? Ako sa demonyo naman. Demonyo ka pala. Angarang ka na. Kung ikanagi kan Diyos, lumukso ka sa bulod na yan na simkibun mong tinapay iningga po. Ikapalaan. Ang demonyo naman. Kadagitong pala sa imong mga tao. Hindi nila boses man aram. sana. Sa boses man lang. Boses man sana. Pero noon po baga, uso talaga ang radyo. Yung mga drama-drama. Pero pasalamat ako sa Diyos. Itinaw man talaga ang talent na yan sa ko. Pero may narinig pa man ako Tito Al mga drama sa radyo. Ito bagang sa kabilang stasyon. So, mga tungkol sa pag-ibig. Ang pag-ibig Mm-mm. ni Sally. Ni Ate Sally. at ni Kung Lee. O ni Rochelle. Anyway, Tito Al. Sige, kamusta? Eto kaso hapon, halik kami sa Bangkirohan. Bangkirohan. Legazpi City po. Bali,
nagkaigwa po kaming medical mission. Aha. Ang title po Ang Karahayan kan Saludbo, Simbag ko. Actually, ano po Tito Al, dakulon po kaming series of medical mission po na Diretso manggara mga medical mission. yes po, every day. Na ano lang kita, dati kasi stop dahil sunod-sunod na. Pero po, dire-diretso pa din po ang medical mission. Halos everyday po, next week gani, dakulon po nakaschedule. Pero sa hapon po, dakulaon po ang pasalamat mi po sa mga partners like angat ang Lahat. Kung Joey Salceda. Apo, angat para sa lahat. Oh. Ni Congressman Joey Salceda, yaon pa po si Kong Kito. Sina Hisham sa iyang team. Tas, Mga kapito ng team ni Kwan. opo, Ni Siyam, ano? Kwan sila, gari, Team Promil. Pero lang ka mo na, no? opo. Mga kapito, no? So pero hali po kami kang last time sa nung Wednesday, sunod-sunod din Tito Al. Nag-start kami Wednesday, Thursday, Friday, Tuesday. Ayan, nagkaigo yung mga medical mission sa Pandan Covered Court. Last Panduanes. day po. Pandan. Daraga. Last October 3 po, 'di ba? Halik kita sa Bangkirohan. Sa Taysan, tama. Taysan. October 4 po sa Daraga Pandan Covered Court. October 9 sa Parian. Parian Kamalig. Then kang October 10 po Peña Francia Covered Court sa Daraga. Tas October 11 po yan na, Bangkirohan Covered Court. Then may hindi mo pala natuloy itong sa Peña Francia. Nasa Malilipot po kami kang Thursday. Aha. Sa Malilipot po. Yan. Wait, Ate Sally. Nag-text si Kong Pido. Apo. Pwede na kayo pinanta. Sige po. Si Shara, John? Si Shara. Wala. Ay, nagluwas. Ate Sally, pwede? Ako na lang. Oo, pwede. Oo. Tawagan natin si Kong Pido. Papatawag na. Nag-text na po sa inmo Yun na po. para ma-update kita ni Kong. Nasa Manila si Kong eh. Sige po. Kaya pala, nag-text ko, nag-reply pa lang, aloy-aloy na. Ito na po. Sige. Kaya lang, ilalagay mo po ito sa... Jerome, paano yun eh? Ano to? Kaya Ate Sally. Kong, ilalive ka po namin. Kong, naka-live na po kami ni Ate Sally. Mali lang po itatry tang isaksak ining cellphone ni Ate Sally para maging Di man yan nasasaksak. Dahil nasaksak yun eh. Ilagay mo lang po sa microphone. Speaker na lang. Oo, dyan na lang. Speaker na lang. Pwede na, okay. Sa speaker na lang, Tabi. Kong, good morning, Tabi. Pasensya na, Tabi. Diretso na kita. Live na po ini. So, kumusta, Tabi? Kong, gari nasa Manila ka po, ngunyan? Tama, Al. Nasa Manila kita. And nag-assistant kita. Digdi kay Congressman Saldico, ang chairman baga kang Committee on Appropriation, na maski recess ang Kongreso, alagad dagos-dagos ang trabaho. Maski during the weekend. So, in preparation duman sa pagsumiti kang House Appropriation Bill, General Appropriation Bill. So, pasisiring duman sa Senado, tanganing mapuna naman ini magdiskutir kang Senado pag bukas kang session sa Nobyembre. As we know, ang budget baga kang sa tuyang nasyon, it's called the General Appropriation Bill. That's I think the most important bill kang Kongreso na kung sain dapat maipasa ini on time, tanganing mapondohan. So, mga proyekto na nakatalaan na i-implementar sa masunod na taon. So, ini ang pinag-prepararan on time sa paagi kang may gusto na chairman na si Congressman Saldico, and of course, through the able leadership of Speaker Martin Romualdez. So, meaning sa mga proposed projects tatabi,
digdi sa Bicol Region, expected na ma-aproban ini tabi for next year. Maaprubahan ini the target by the House leadership and the Senate leadership bago mag-Christmas. The President will sign this one so that come January 1, we'll hit the ground running. Kumbaga, after New Year, duro-diretso giraray ang proyekto, ang programa ng sa tuyang gobyerno dahil nagsasakripisyong programa, lalong-lalo na sa programa duman sa mga kasaradayan. Of course, the housing projects, of course, the healthcare system, and of course, the sectors of education, the food security. So yan talaga ang tutok kang sa tuyang administrasyong BBM. That's the 3 legacy projects. So programa sa edukasyon as in salud, programa sa food security, sa agriculture, tanganing kumbaga mamantinarta ang presyo kang primerong barakalon, araw kang bagas, as in programa man sa pagpaharong duman sa mga warang harong, lalong-lalo na itong subject for evictions. Yan. So, kaya nga ni Jan Silgaspi, nakulaon man ang plano dyan na kakaag na housing projects through the NHA and then, the Department of Human Settlement, AL. Opo. So, sa mga masunod na daw, it will be unfolded. Talagang ang kipuan lang mga kooperasyon kang local government and para mas marikas ang pag-implementar ka mga proyekto al. As in, dapat maging angat sa lahat, para sa lahat. Ano po? And sabi ta nga ni, kasubago kong tutukar ko na digdi na ini ang bintahin ko niyan, nayaon baga, kamo dyan, sina Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, naharani kita sa administrasyon ko baga, ang bulos kan biyaya, ang bulos kan tubo from national government to the local government units, maging duro-diretso. Bako sa Legazpi, kundi sa bilog na Bicol Region, tabi Congressman, mientras nasa puder patabi ang sa tuyang presidente. Well, tama ka, Al. And nakakabintahi kita dahil sa mga mayor na programa arog kang edukasyon. When you speak of education, padagos ang assistance. But we go beyond assistance. Sabi ta na nga ni, bako sa na pagtao kay ayuda ko di pagpatukdo kay dakol na classrooms. Tanganing maibsa ng congestion. De pwede na surusuan sa classroom. As kina, de man pwede na kumaga patutuudon ta itong nagkakaigwa shifting of classes because that's kumaga counterproductive sa rason na naiibsan so school hours ka mga estudyante and at the same time nababago pa sa indang oras sa pagmataas at pagkaturog kasi minsan minamaratang atap dahil atabo ng klase dahil sa shifting. So maestraman para galon man, di ba? So we're trying to solve the deficiency in classrooms in the entire country. And syempre, kita bilang taga-Legazpi, lalong-lalo naman deficiency sa classrooms dyan sa tuyang namumuta na syudad. And yaon, sa Ibalon, may 20 new classrooms na sana mapuna na. Gugon High School, 12 new classrooms. Sa Puro, 7 na classrooms. Sa Buraguis, 4 na classrooms. Sa Pawa and elementary and high school, 12 classrooms. Sa Humapon, 8 classrooms. Sa San Francisco, 4 na classrooms. Siguro may nalingawan po, next year, Al. This will be for next year. Dahil sabi ko na nga ni, ang mga kaestudyantehan sa Albay District, dapat nag-eskwela sa Albay District man. Yes. Masisiring sindaduman sa Daraga National High School, tamayo kita o kulang classrooms. ang sa tuyang National High School, digdi sa East Washington, Bagong Bayan National High Schools. So, sabi ni Congressman Saldico, sige, mag-allocate kita ki duwang building that will comprise 24 new classrooms para sa East Washington Bagong Bayan National High School. Opo. And then, Al, Opo.
yaon man ang kabangan dyan ang shifting al dyan kabangan National High School Grinan Tatulos so request kang principal sabi ni Kong Saldi kagantaki 12 new classrooms dahil syempre so buildable space in the limitado man and Bangkiroan National High School human al imesaron ko naman so Puliki Puliki multi-purpose covered court Wow! Thank you so much. Matatuloy na. Itutunar so daga kang Oh. armaryo. Gibuon ta ng barangay ang Puliki. Nakasabay na sa budget. Nakasabay na sa budget. Kumbaga ini alang hindi ko lang ma-mentionar sa ibang lugar kasi syempre ikuaman sinda pero hindi lang so nagkaturong ko ala no. But syempre sabi mo nga ni Kasubago let's take advantage of this situation. Ining circumstansya ini naharan na kita sa presidente, si Kong Saldi, yaon chairman kang Committee on Appropriations. As in magtarabangan kita na padagos ta ang pagbulos kang programa sa satuyang Rion Bicol, sa satuyang probinsya, and lalong-lalo na sa namumutantang syudad kan Legazpi. Sabi nga ni, kumaga katabang na, kasurog pa, ang atang lahat, serbisyo ko, pag pinagsararo mo yan, ang luwas kaan, Ismael always. May bago na ako niya. May nadagog akong bago. Ano. Ang kaipuan da sa Legazpi bako, ang kaipuan da sa Legazpi programa bako drama. Tama. Kasi kung puro drama warang mangyayari. Warang mangyayari. Konkretong programa. Kasi sa taho, solusyon duman sa mga duwang dekada ng problema sa syudad kan Legazpi na kumbaga natatawan ki tamang solusyon. Kamual dyan sa Puliki, di ba? Opo. Maski puro pa tinawan taki solusyon. So, problema sa tubig. Access to clean and potable water. Sana al, dahil na nagduduro diferensya pa al. Okay naman. Plus magayon pang bareta kong suway dining, yao naman sa Puliki. Yao na suway dining. So, we look at this big ticket projects from water system, solar water system, dyan sa sur na parte kan sa tuyang syudad, to the new connectivity, pagtugtog infrastructure, arog ka mga patinampo, minaaraniho na sa nabagaal. So, sa indong lugar, sa sentro. Yes. Dati-dati ang Puliki, grabe yan. Rapro doon yan. Maka-adapt ka talaga. Maka-adapt ka. Yan sa mga road network na kinaag ka nga Bicol Party List. Kasabi, ang angat sa lahat si Kong Joey Salceda, talagang mahiling mo sa road network. Opo. Kuminaranihon Yes. so mga sur na parte kan sa tuyang syudad, so mga barangay, pati na so mga barangay sa Daraga, huminariharan niyon sa Legazpi dahil sa para lusot na ining road network na ini. So nailing mo ang pagtarabangan. Yes. Kasi kung padagos na ining gigibuhon, yaon si Kong Joey Salceda, kung Bicol Party List, yaon si Congressman Kito Ko, kan segundo distrito, sa first district si Kong Jill Bungalon. Kasi yaon man ang mamamayo sa syudad si BM Camp Hisham Ismail na kung sa ang syudad Bagaal, we cannot discount the progress of the city kasi permingani ni pinagtataram ni Kong Joey Salceda. If the city will continue to progress, then it will pull the province progressing also. Kumbaga pag padagos ang progreso kang syudad kang Legazpi, padagos man maangat man ang probinsya kang Albay. So ini ang tarabangan Kong Joey Salceda, Congressman Kito Ko, Kong Jill Bungalon sa 1st District, tuman man sa 3rd District, igwama na Adrian. Si Adrian. And then sa syudad kang Legazpi, which is the center of gravity, the heartbeat ang pagninegosyo kang sa tuyang syudad, ang sarong aki pa, as in hoben pa, na handang magserbi, may pagmakulog, may daradarang programa, bako drama. Yes. Yan, si BM Cup, Hisham Ismail. Opo. Okay. Well said, Tabi. Congressman, thank you so much. Salamat, Tal. And as always, yaon manggiraray. Opo. Ang padagos tang aktibong partisipasyon
sa Kongreso kasabay si Chairman Saldico. Ang sa indong katabang na kasurog pa. Ako Bicol Party List. Salamat, Marinaldo. Thank you so much, Tabi. Yan, si Kong balik Thank you siya sa po. Kongreso. Balik sa Kongreso. Sa tuya tabing Congressman, Executive Director, kan ako Bicol, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Ate Sally, yan ang sinasabi ko eh. Yes! Makaugmahon baga, ano po. Kaugmahon mga baretang ito ni Kong Pido, ano? Opo. Maugmahon ako. Ako personal, Ate Sally, maugmahon. Tas so, covered court kang puliki, nakasabay na sa budget. Ano yung puliki? Yung doon yun sa Inda? Oo, naman sa kuya. Sityo yan, ano po? Kasi kapag nagpiesta kami, problema kami sa mga activities, ano activities. Kasi wala kayong... Wala kami covered court. ganun. Uran ang problema mo. Kaya Talaga. pag nangyari na, dakulang bagay yan, nadaig may malilingawan natin Sally. Correct. Kaya thank you so much sa effort ni Congressman Saldico and Kong Pido ni Kong Jill ng Ako Bicol So Party List. kabuang ko naman ako na daga, donar ko. Ang problema natin Talaga? Donar na kayo. Actually, may half court na siya. May half court na siya. Dinonate mo po yun. Panahon yun difuntong Mili Roses Mayor, Alisa Legaspi. Gusto ming mapahiwas and then covered court na. So, para- ang may activity ilang na yung hektar, problema. ilan po ay yung dinonate niyo po? Standard siya sa standard siya sa covered court. Dahil ko lang sabot ang sukol kay ito. Talaga? Okay na yun. Sa family mo po yun? Opo. Sa imo? Saan yung para sa akin? Iparong taga naman. Taway man daw ako! Katawo ka naman sa bugtong. Hindi man. Gusto ko lang, naganap kami ng place na pwede kaming makaano po, may garahe. Wala kasi kaming, hindi kasi kami makaano. Wala kaming space. Ang liit ng space namin. Agad ka kay kung saldi? Sa imo na lang, taka mag-anak ni Ika. Kay tita. Dahil makasupog, tabako ka tayo ibang tao. Iya po. Ano to? Bago bang kami magkaibang tao na? Kaya, Wala pa rin bagandong aming doon. Oy, si Ma'am Marge Barcelon, good morning. Yung primaong paan. Opo. Armario yan. Armario Barcelon, good morning. Ito yung mga hindi ko nabate. Sino pa ito? Sino pa? Si Miss Nair Bangs Duran, nanonood daw siya. Hi, Miss Firefly, watching from Midsayap North, Cotabato. Si Bel Barcelon, good morning po. Shout out kay Kagawad Rafael Quinto. Diyan po sa may Pag-asa Street, San Roque, Daraga, Albay. Ayan po. So, yan. So, ayan na. Ako pala na listeners, viewers ta, no? Opo, Dakulman. May mga bashers po, digdi. Pero dito na pagbasa. Normal man na yan. Normal man na yan. So, abo kipag-asinso. So, ibabas mo ba ka na? Nagkikinabang ka na? Pigabas mo pa ang buhay mo? Meron man talagang pong ganyan. May mga araw ka na tao. Ano lang yan, balancing lang din po yan. Kaya, okay lang yan. good and bad, okay lang po yan. Kasi ano naman nila yan Rights man ninda. Opo, karapatan ninda yan. Kaya, sa feeling ninda, rights yan. All right yan. Pero sa iba, all wrong. All left. Right baga. Sige, ano so, ba? ayan. Tapos, si Arturo Enova, sabi niya, ayos man bagaal. Tapos si LB Buehe Bedar Basaysay, sabi niya, good morning. May mga po, digdiday ko na lang po basahon. Kasi medyo po yun. Pero sa Inda po yun sa Inda po yan. Sa Inda? Sa Inda yan. Yun yung gusto. Tingnan mo na lang po. Normal yan. Normal. Ayan, normal. So anyway po, Tito Al, bali, may series of medical mission po kita. I-remind na lang po, Tito Al, kasi every time po nagkakaiga po kaming medical mission, so iba po, daing darang photocopy or xerox po kan sa indang mga valid IDs. Yun po yung importante kasi po, maipif po bagay ini, medical assistance to
indigent and financially incapacitated patients na Ito man, pigagamit. kumbaga, justify man nindo sa budget ka. Opo, kasi po, ito po yung kapartner ta po digdi ang BRHMC, pag nagme-medical mission, naghahanap po sindang valid ID. Kaya pag duman po ka mo, especially kapag schedule yun na po, kasi may schedule na po kita. By October 15 po, sa Covered Court, Barangay CP, Daraga Albay. October 15 is Tuesday. Kaya mga natawan po na stabs, day po dito paglingawan, na magdara po kamo kay sa indong valid ID. Photocopy po yan. Kung aki po, kung dai man yan, wala pa naman po yan na ID, dara po kamong birth certificate, PSA po, back to back din. Plus, yung photocopy po ng valid ID kang magurang. And October 16 po, Tito Alia, po kami sa Barangay Dapdap. Legazpi City. October 17 po sa Bungkaras Gymnasium, Kamalig, Albay. October 18 po, Covered Court, Barangay Pawa, Manito, Albay. October 22, Covered Court, Barangay Anislag, Daraga, Albay. October 24, Covered Court, Barangay Baligang, Kamalig. October 25, Barangay Pigkali, Legazpi City. Sa second district lang yan, Tito Alha. Oni po, so sa Grabe pala mga schedules nila. Oo. Kasi last week po, baga Tito Al, Wednesday, kami sa Parian, Kamalig. Parian. Apo. Tapos, Thursday man po, kami sa Malilipot. Tapos, Friday, kahapon, nasa Bangkirohan po kami kahapon. So, ang po, digdi Tito Al, ang target beneficiaries for the medical dental mission is 300 po. Yun po yung importante. Salamat po sa mga nagtabang, mga nag-volunteers po. Yan po doon si Kongkito. Yan po ang angat para sa lahat na nagtao po 5 kilos rice. Kaya pag medical and dental mission mi po, Tito Al, yan po ang angat. Kaya kaipuhan nyo po. May bagas. May bagas na pangangat. Opo, na permi po may pinatanao po ang angat para sa lahat ni Congressman Joey Sarte Salceda na 5 kilong bagas po, Tito Al. Wala ko ng bagay na. Pero dapat ipe-present nyo po yung sa indong stab. So, hali po sa Ako Bicol Party List na blue stab po yan. Kasi ma-register din po kamo. Pero, sugabos po na step po, so flow kang medical mission, Tito Al, dapat nasunod mo na po. Yes. Inot po, pagdating nyo po duman, you present your ID, duman po ma-register ka mo for the registration, may forms po duman. And pagkatapos po nindo magpa-register, maduman na po kamo sa mga nurses or BHW na tatao po magkuha kay vital signs. Tapos may po doon, may random blood. So nagatusok po, baga nagche-check. Ang sabi doon, random blood, siya. Kasi iba man po baga yung CBC, kasi kailangan mag-fasting. Duman po, no need. Naga-check duman kung mataas po sa blood sugar ninyo. And then, so pang pa waga kang oxygen. Madipisin pag daing aram sa Medical? Mga medical term. Aram. Basta po yun ang kinukuha. Then pagkatapos po duman, check up, then po kamo sa social worker, kasi kukunan po kamo intake sheet, may intake sheet po sindang form na pig-upload. So pagkatapos ninyo matapos na itong proseso, madaman na po kamo sa pharmacies para makuha na po dito yung mga medicines. Pagkatapos nyo sa pharmacy, madaman na po kamo sa angat. Kasi makukuha nyo na din po itong bagas. So ganun po yan. Di ba nakalibre ka ng check-up, libre ka pang bagas. Habang nag-aantay ka kang slot mo, may tinapay ka pa. Tinapay po duman from Gardenia Bakeries Philippines. Maraming salamat po kay Sir Joey Santos and kay Kagawad Oni Manzanillo ng Barangay Tamauyan, Legazpi City. Medyo nagdodismayo ka na, may tai chi. Wala po. Wala tai chi. Ini-invite ko po sila, pero wala, kasi caravan po baga, pero wala. Pero baka next week mag-join sinda yung Frida, yung Mogo-Mogo. Invite ko po sinda. Pwede sinda mag-product sampling duman. Basta po wala kaming program. Pag maabot po yung mga bisita, mataram na lang po sinda. Basta po continuous po ang medical mission. Yes, thank you so much po kay RD Andre Dizon sa indang medical team, kay PD po
Nag-join man Nagjo-join PNP. po halos yan po ang Philippine National Police na doktor. Magayon, Tapos no? thank you so much sa mga volunteer doctors na daabo na magpabanggit. Pero thank you so much kay Dr. Vilma Howe. And sa mga nag-volunteer abo magpabanggit ninda na nag-volunteer pa sinda ta. Sabi ninda kawang gawa mingi ini. No need na kaming i-mention. So thank you so much po pagduman kasi talaga Tito Al, nahiling mo schedule grabe. every day. Ano man talaga po, masuko man po talaga ang kung everyday na natatanglay na din po talaga ang mga ibang doctors. Alternate man. So alternate man, naghahanap po kami mga volunteer doctors. Kaya salamat po sa mga Any po sa 2nd District, Tito Al, na nakasked. Bali po on halos sa bayan Tito Al eh. October 17 po, yung kami sa Tabaco City. Ang po is Barangay Bunot, Buhian, Basagan, Magapo, Uzon. Ang venue is sa Bantayan Covered Court. Then October 24 po sa Malinaw, Albay. Ang barangay po na kaibahan, Barangay Kumon, Bulang, Sowa, Diaro, Kinarabasahan, Kinarabasahan. Bagatangki. Yan. Ang venue po is to be announced na lang po. Nakalagay kay si Digdi. Bibisi-bisi man kan si Congressman Jill. Yes, opo. Kaibahanan mi nga po siya sa Malilipot, si Kong Jill. Bako lang medical mission Tito Alam pigalibot ninda ha. Kasi dakulon po ngayon na pre-assessment for AKAP. AKAP po. Oo, tapos tupad orientation. Ayo. Takulon po talaga. Bako lang bako lang sinabing 500, 200. Tito 1,000. 3,000 plus. Matindi, Isipin mo nagahapon. Aram mo kaso hapon. Pag-agi mo po dyan di pa papunta kaming yung pataas, Bangkiruhan. Ang pila Tito Al, 6 a.m. Grabe. Ang pila sa Embarcadero Tito Al. Sa luwas pa lang. Orientation yan? Pre-assessment. Pre-assessment. Pre-assessment pa lang yan. Pero grabe po ang pila. So ayan, October 25 po sa Barangay Namanday, baka kay Albay. Namanday Multipurpose po. Then October 31 po sa Malilipot. Sa Barangay ang mga barangay po is Barangay San Roque, Calbayog and San Jose. Ang venue po is San Roque Covered Court. Ayan. May November and December na po ini. Wow. Nakasked. Pero sa susunod na lang po i-announce. So, October lang muna. So, nahiling niyo po, Tito Al, ang schedule talagang sa bayan. Tad po kami. Schedule, Sa medical mission. Ang karahayan kan salud mo, sinbag ko. Yan. Sagot ko. Opo. Yan Salud po. mo, sagot ko. Yan po ang title po niyan. Ayan. Nagiling si Kagawad, Rafi, Bendero, Quinto, Kang, San Roque, Taraga Albay. Diyan po sa Pag-asa Talaga? Street. Apo. Ayun, okay. So, yan. Sige, Ate Sari, maparam na kita. Oo, May mga tapos bisita na. man Next week mo na lang pala, Tito Al, replay. Kasi ganito, Aha. sa 18 po, yaw po ako sa Naga. Okay. Kasi po, Tito Al, aasikasuhon ko sa venue kang Kasalang Bayan. Oo. Kasi po, Tito Al, halos ang hotel po sa Naga City, puno na. Ngata. May naka-sked na po. Kasi ang schedule po kang Kasalang Bayan ng Ako Bicol Party List is December 14, that Saturday. Pero ngunyan pa lang po, Tito Al, aataban mi na because iningani po sa BPSF, Bagong Pilipinas Servicio Fair. Lawas na ito. Lawas po ito on December 6 and 7. Bio. Bicol University po. Ano nga ang tapo doon, Tito Al? Bagong Pilipinas Caravan. Yes, Servicio Fair, hindi po. Servicio Fair. Ano yan, Tito Al? Para wala akong magiging problema sa Kasalang Bayan kasi 'di ba 6 and 7, ako naman schedule ko is 14. So preparation kaan, grabe ang preparation po kaan. Magkailan ka naman kang. Oo, kaya ngayon pa lang aagahan ko na siya. Ngunyan na 18, mahanap po akong venue, makauron po ako mga caterer, mahanap po akong photo booth, lahat so kaipuhan sa kasal. Tapos 19 po, ma-prenup MMTV Pantomina na po kami. So ipi-prenup mi na po. So supposed to be 20 couples yan. May nag-back out po na 2 couple. So bali 18 po couples po yan.
So, mapapantubay na po sinda. So, maghapon po yan, Tito Al. Basta Basilica Church po kami kaan sa 19. Sa luwas man lang. And then, so ano ninda, nakaschedule sila on November 9, may pre-K na seminar po sinda. Tapos, so mga dai pa nakukumpil at dai pa nabibinyagan, ipapabinyag mi pa po. Kaya puno na po schedule ko po sa November. Tapos preparation na po ng program. So program invitation, magibo na po kami. Grabe. So talagang grabe po ang preparation po sa kasalan. So by December 14. Tapos any pa. So bagong Pilipinas Servicio Fair, December 6 and 7. Igwa po tayo, Tito Al, dyan na pagkakaisa concert. Wow, may concert. Yes, ako po ang in charge for Napoy ka mga concert. po, in charge po ako for the production. So kami sa opening program. Kasi mga artista, mga... Bali po ang artista, banda po is, may banda na pong kaibahan, si Waki Kiray. Waki Kiray? Opo, Plethora Band, tapos so singer po, Tito Al, may singer sinda na may banda. Tapos kami po ang in charge kami duman sa paggawa ng band. Ang band po na pig-invite is Magnus Haven, aram mo ito. So nagkanta po ng Pinagtagpo pero di tinaghana. Pero ano man title ka ito? Basta hindi ko masyado mga pag-teenager. Yun ang kanta ninda. Then kilala mo ini si Juan Miguel Salvador with the Authority Band. Ang papayan ni Janela Salvador. Wow. Ang kinakanta ninda sa mga 80s, 90s po bagang yan kanta. ang gayon, no? Yan ang kanta ninda. Ah, Manood ka. Tita Al, ang sabi ni Kong Saldi sabi ni Kong Saldi, we decided to reschedule para siguraduhin mas maayos ang lahat ng serbisyo para sa ating mga kababayan. Gusto nating tiyakin na lahat ng ahensya ng gobyerno ay fully prepared para talagang makinabang ang mga albayano sa event na ito. By December 6 to 7, inaasahang mas maayos at comprehensive ang mga programa. Sabi pa ni Kong Saldi, this is all part of our efforts na ilapit ang pamahalaan sa tao. Patuloy nating uunahin ang kalusugan, kabuhayan, at iba pang essential services. Mark your calendars, December 6 to 7 will be worth the wait because we want to ensure na magiging mas malawak ang tulong na matatanggap ng ating mga kababayan. Sabi ni Kong Saldi pa, this is a great opportunity for everyone in Albay. Bukod sa hinandang mga serbisyo mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, may mga inimbita din tayo mga banda at artist para sa pagkakaisa concert. At naglalakihang raffle prizes. Ano mga prizes? Tulad ng Ano yon? kotse, Kotse! Matindi! motorsiklo, Motor! at marami pang iba. Sabi po ni Congressman Rep. Saldico. For updates and additional information on the Bagong Pilipinas Servicio Fair in Albay, please follow the official social media channels of Rep. Saldico and Ako Bicol Party List. Patuloy po kayong mag-register, spread the word, and continue to register through the bagongpilipinastayo.com. O Tito Al, excited ka na? Kotse! Motor! Yes, at marami pang iba. Iyan ang Ako Bicol. Parang nakita ni Yes, maraming salamat po sa gabos sa mga nag-antabay nyo na pag-aaga. Yes, tama, ma-news na pala, wala lang pa. Si News Manager. So next week po Tito Al, pwede nyo replay. So, mga 37 minutes. so i-announce na lang po ito, no? So last na. Oy, dahil paglingawan Jerome, so sponsors ta ha? Isabay mo yun ha? Oy, sabay mo yun, pasalamatan natin yun sa last kasi nakaka-ano din yun eh. Siyempre. Okay. Para mayroon tayong gardenia. Maraming salamat po sa gardenia bread. Kahit walang palaman, masarap. So sa pangarap ko sa tuyong mga congressman, si Congressman Zaldico, Congressman Jill Bongolan, Congressman Pido Garbin, Kong Kito, K2D, VG, Ma'am Diday ko. O say pa.
Pala ka na. Yun, gabos. Yan, gabos po. Ini po sa inyong Isiam lingkod. Ismail. Yes. Ini po sa inyong lingkod sa Constante Luces. Mga kaalitap-tap, Si- Super Fly Winter po. Abangan nyo. Luis Gutierrez, naging nakit mo. Bakit? Nagkarambanggit. Luis Gutierrez! Si Ma'am Sunshine. Or vice Chua versa. Imperial. Salamat. Pero may ako pigbabati Okay. ni Ma'am Sunshine. Okay. Okay. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. Alarmario po. Thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda kita